Magandang araw sa ating lahat. Ito may i-share lang ako sa inyo tungkol dito sa heater. Sabi ng may-ari, wala daw power o hindi daw ito gumagana. So, nung chinek natin dito sa board, yan. Actually, ano siya electronic. Okay. Kasi kung tingnan natin dito, may mga control siya dito. Ayan. Stop. So, meron siyang mga control switches dito. So, yung tiningnan natin dito sa board, ito yung board ano. Ito. Yan ay tiningnan natin mabuti. Meron tayo dito nakita na isang capacitor. Ito. Bluetooth. So, ang gagawin natin dito, ito ay papalitan natin ng capacitor na katulad din ng specification. Tapos i-testing natin. Malamang ito lang yung nagiging sanhi kung bakit hindi gumagana itong heater. Ito guys, balik tayo. Bale, ito po yung capacitor na natanggal natin. Yan ay bloated yan. Bale, ang value ng capacitor, ito, 470 microfarads, 25 volts. At ito yung ipapalit natin, 470 microfarads, 25 volts. Kung titingnan natin, halos magkaparehas lang yung taas. Importante yung yung taas ng capacitor para hindi ito sumobra dito. So, ito yung ipapalit natin. 470 microfarads, 25 volts. Balik tayo. Ito na ikabit na natin ang capacitor. Yan. Sa pagbalik ng capacitor, siguraduhin lang na nasa tamang orientation yung capacitor o nasa tamang polarity. Yung positive ay sa positive, negative ay sa negative. So, bali itong side na ito ay positive, yung sa kabila naman ay negative. Balik tayo sa ginagawa natin. Ayan, na-reassemble na natin ang heater. Turn on natin. Ayan. May power na. Ayan. Nagkaroon na ng power dahil nagpalit na tayo dito ng capacitor. Ito yung rating, 470. Teka, hindi ma-focus. Basta 470 microfarads, 25 volts. Ayan. Yan yung pinalitan natin ng capacitor. So, i-testing natin kung gagana ba ito. I-start natin. Ito. Start. Ayan, nasa 100 degrees. So, itry natin kung gumagana ba ito. Ayan. Pindot tayo dito. Wala. Ayaw. So, 100 na yung maximum. Mag-minus tayo. So, gumagana. Ayan. 90, 85, 80, 70. So, napapahinaan yung pag-init. Yung pagpapakulo ng tubig. Tapos kung ibabalik naman natin dito sa 100, plus natin. Ayan, 90, 95, 100. Ayan. So, kumukulo na yan. Medyo kumukulo na siya. So, antayin lang natin matapos. Kasi mag-a-alarm ito So, kung umabot na o lampas na ng 100 degrees Celsius, magbabuzzer ito, mag-a-alarm. So, ayan makikita natin, kumukulo na. Ayan nagbabuzzer na. Ayun, nagbabuzzer na yan. So, stop natin. Ayun. Bali, itong ilaw na ito, naka-keep warm siya. On natin ulit. Ayan. Yan ay kukulo ulit. Ibig sabihin, ito ay gumagana na,
So hanggang dito na lang itong ating video tutorial. Sana po ay meron kayong natutunan. Kung nagustuhan niyo itong video, paki-like at share. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari po lamang ay mag-subscribe sa aking channel at paki-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload na videos. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Ayan, kumukulo na talaga. Stop natin. Okay. Tapos, tingnan natin kung okay ba ito. Mainit Ayun. Wow, init So, ayan. Makikita ninyo kumukulo na yung tubig. So, okay na ito.